Sa mga pangunahing balita, lalaki na 4 ng dekadang nagtatago dahil sa kasong panggagahasa, arestado na ng Legazpi PNP. 2 katao sugatan sa magkahiwalay na aksidente sa kalsada sa Daraga Albay. Marijuana na diskubre ng mga rumurodang tanod sa isang creek sa bayan ng Malilipot, Albay. 18 asong gala na kasama sa gagawing euthanasia o mercy killing na sagip ng Sorsogon Animal Rescue and Adoption. At domestic tourist arrivals ng Bicol Region noong 2024, pumalo ng mahigit 4 na milyon. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw. Ika-7 ng Marso taong kasalukuyan. Lalaking sospek sa panggagahasa at abduction arestado sa lungsod ng Legazpi. Akusado, 4 na dekadang nagtago. May report si Danica Garcia. Nakakulong na ngayon sa Legazpi City Police Station ang sospek na 4 na dekadang nagtago sa batas dahil sa kasong abduction at panggagahasa. Kinilalang sospek na si alias Roy, 62 anyos, residente ng Barangay Bitano, Legazpi City. Kahapon ng umaga nang arestuhin siya sa kanyang bahay. Palipat-lipat umano ng tirahan ang sospek, kaya hindi agad ito nahuli. Yung alias warrant niya, anytime pwede po siya nagpupunta. Pag nahiling po ka sa mga otoridad. So natimingan siya dahil duman po sa alias warrant siya. So pwede na po siya sa mga pag-iribang operatiba. Naaresto ang sospek sa bisa ng warrant of arrest na ibinaba ni Judge Esmeralda Paco ng RTC Branch 4 ng Legazpi City. Kung in kaso makapag-piyasa po siya ng 30,000 pesos dahil naman sa iyang kaso. So mga nain pa po kayo mga kaso ini. So, may mga dahil pa po ini, may mga piyansa pa po ini. Kailang amin na po itong rate law, kaya ngunyan, dahil na po siya pwedeng mapiyansan ngayon ng mga panahon. Nasa kustudiya pa siya ng Legazpi CPS para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Dalawa katao ang naitalang sugatan sa magkahiwalay na aksidente sa kalsada sa Daraga Albay. Isa sa mga ito ay isang estudyante na tumatawid sa kalsada at papasok na sana sa paaralan na nabangga ng isang motorista. May report si May Encinares. Sugatan ng isang babaeng high school student matapos na mabangga ng isang motorsiklo habang tumatawid sa kalsada kaninang umaga sa barangay Tabon-Tabon, Daraga, Albay. Ayon sa investigasyon ng Daraga Municipal Police Station, galing sa bayan ng Daraga, tinatahak ng motorcycle rider ang Maharlika Highway at patungo sana sa lalawigan ng Sorsogon, subalit pagdating sa lugar ng insidente, nabangga nito ang biktima na nooy papasok na sana sa klase. Sa lakas ng impact, tumilapon din ang driver sa kaliwang bahagi ng isang nakahintong jeep sa gilid ng kalsada. Kapwa silang nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan at isinugod sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC sa bayan ng Daraga. Wala naman pong masyadong nagtamo po ng injuries kasi sabi po sa akin ng investigator on case, yung paras po nasa hospital, yung parang involved po. Yung nasagasaan at yung motor po na nakabunggo po. Patuloy pa rin na iniimbestigahan ng pulisya ang insidente. Sa barangay Villahermosa, parehong bayan, sugatan din ng isang driver matapos na maaksidente ang minamaneho nitong truck kahapon. Batay sa investigasyon ng Daraga MPS, mula Camarines Sur, biyahe sana patungong Sorsogon ang biktima nang mawala ng kontrol sa steering wheel ng kanyang minamanehong truck na nauwi sa pagkakabangga nito sa 2 nakaparadang kotse at sa kanyang mga natamong sugat. Isang may-ari ng sasakyan, undecided pa po kung magkakasubo or what. Pero parang magsisettle na lang po sila. Yung isa naman po ayaw na, basta ipaayos lang daw po nung truck driver yung damage po ng sasakyan. Iniimbestigahan pa rin ng pulisya ang pangyayari. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Nadiskubre ng mga rumorondang tanod ang isang sachet ng marijuana sa isang creek sa bayan ng Malilipot, Albay nitong Martes. Ayon sa PNP, posibleng ginagamit ang creek sa pot session ng ilang adik sa lugar. May report si Danica Garcia. Isang sachet ng marijuana na may timbang na 10 gramo ang nadiskubre sa isang creek ng dalawang rumorondang tanod sa Purok 7, Barangay San Isidro, Ilawod, Malilipot, Albay. Alas 11:40 ng gabi nitong Martes. Ayon sa hepe ng Malilipot Municipal Police Station na si Police Captain Alex Alcantara, agad na ipinagbigay alam ng mga tanod sa kanilang mga opisyal sa barangay ang insidente na siyang nag-turnover din sa kanilang istasyon ng nakuwang marijuana na nagkakahalaga ng 1,500 pesos. Dalawa pong tanod yung nag-ronda at yung habang nagpa-flashlight sila, so bigla itong nag-ilaw yung plastic. Kaya napansin nila. So pagtingin nila yun, nakita lang nila na naselyado yung plastic at may laman na dried, lagay nila na dried marijuana leaves. Dagdag pa ng hepe, posible umanong ginagamit ang naturang creek para sa pot session ng ilang adik sa lugar. Actually, pagka-receive po namin ng report na yun, pagpunta ng mga investigator natin doon sa area, isa lang po yun sa ginawa natin, nag-background check po tayo doon sa mga malalapit sa lugar. Kung mayroong CCTV footage kasi doon po mismo sa kung saan nakuha yung item ay wala pong CCTV footage. At wala din po nakakita na posibleng may dala ng item na yun. Sa ngayon, patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng PNP. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. 18 asong gala na kasama sa gagawing euthanasia or mercy killing nasagip ng Sorsogon Animal Rescue and Adoption. At inflation rate sa Bicol Region bumagal sa 2.7% itong Pebrero ngayong taon ayon sa PSA. Yan at iba pang balita sa pababalik na Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ang kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor. Kasurog kang kalikasan. Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. 18 asong gala na kasama sa gagawing euthanasia o mercy killing ng Sorsogon City Animal Pound ang matagumpay na nasagip ng Sorsogon Animal Rescue and Adoption o SARA. Grupo, binigyang diin na hindi pagpatay ang solusyon upang mabawasan ang bilang ng mga asong gala at mga pusa. May report si Regine Bue. 18 stray dogs o asong gala ang nasagip ng Sorsogon Animal Rescue and Adoption o SARA mula sa Sorsogon City Animal Pound. Ang mga asong ito ay kasama sa gagawing euthanasia o mercy killing na nakatakdang gawin bukas. Ayon kay Michelle Pineda, founder ng SARA, hindi nila ito kailanman maaatim, kaya ginawa nila ang lahat ng kanilang makakaya para masagip ang mga naturang aso. Kaninang hapon nang magtungo ang kanilang grupo kasama kung saan matagumpay naman nilang na-rescue ang mga aso. Sa nararamdaman ko ngayon, syempre sobrang saya, 'di ba? Kasi every Saturday sa Sorsogon City Pound is nag-euthanasia na sila ng aso. Kaya nga nakalagay doon sa text nila sa amin na hanggang Friday lang sila. Hanggang Friday lang ang palugit para sila ay makuha. So, ngayon, ang nararamdaman ko is masaya and syempre yung pressure saka yung stress din naman. Dagdag pa ni Pineda, may ibang paraan upang mabawasan ang bilang ng mga asong gala at mga pusa tulad ng pagkakapon. Aniya, hindi kailangan na patayin pa ang mga ito. Ang gusto ko lang naman kasi implementation kasi hindi po solusyon din yung pag-euthanasia, yung pag-dog pound. Hindi po yan solusyon. Ang solusyon po dito is yung implementation, ipaintindi sa mga tao, ibigay yung edukasyon para sa kung paano pag-aalaga ng mga aso o pusa man, mga bata na dapat maintindihan nila na pahalagahan sila. Hindi yung basta-basta lang natin silang ilalagay sa kung saan-saan. May buhay din po sila dapat na pahalagahan. Sa ngayon, mahigit 200 na aso at pusa ang nasa pangangalaga ng SARA. Bukas naman ang SARA sa mga nais na magpaabot sa kanila ng tulong para matustusan ang mga pangangailangan ng kanilang mga nareskyong hayop. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Regine Boy. Inflation rate sa Bicol Region bumagal sa 2.7% nitong Pebrero 2025 ayon sa Philippine Statistics Authority. Base sa pinakahuling datos ng ahensya, mas mababa ito kaysa sa naitalang inflation nitong Enero at mas mababa kumpara noong Pebrero ng nakaraang taon. May report si John Lopez. Bumagal sa 2.7% ang inflation rate sa reyong Bicol nitong Pebrero. Base sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority o PSA Bicol, mas mababa ito kaysa sa naitalang inflation noong buwan ng Enero na pumalo ng 3.2% at mas mababa kumpara noong Pebrero ng nakaraang taon na pumalo sa 2.9%. Ayon sa PSA, isa sa mga dahilan ng pagbaba ng inflation rate ay ang mabagal na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Nakatulong din dito ang mabagal na pagtaas ng presyo ng gas, transport at iba pang produktong petrolyo. Ang pangunahing dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Pebrero 2025 kaysa noong Enero 2025 ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages sa antas na 2.7%. Ito ay may 72.2% share sa pagbaba ng pangkalahatang inflation sa rehiyon. Sa mga probinsya sa rehiyon, ang lalawigan ng Catanduanes ang may pinakamataas na inflation noong buwan ng Pebrero na umabot ng 3.5%. Sinundan ito ng lalawigan ng Albay na may 3.2%, 2.9% sa Masbate, 2.5% sa Camarines Sur at 2.3% sa Sorsogon. Ang lalawigan naman ng Camarines Norte ang may pinakamababang inflation rate noong Pebrero na umabot ng 2%. Ang inflation para sa bottom 30% income household nitong Pebrero 2025 ay bumagal sa antas na 2.0%. Noong Enero 2025, ito ay naitala sa antas na 2.4% at 4.5% naman noong Pebrero 2024. Pumalo naman sa 22.1% ang inflation sa karne ng baboy, mas mataas kumpara noong Enero na umabot ng 14.4%. Ayon naman kay Florentino Obalde, tagapagsalita ng Department of Agriculture Bicol, patuloy pa rin nilang binabantayan ang supply at presyo ng baboy sa Kabikulan dahil sa banta ng African Swine Fever o ASF. So, base po sa aming datos ay nakikita po namin na medyo nagkukulang po yung supply po natin ng baboy. Considering na dito po sa Bicol ay medyo na
control na po natin yung ASF. As a matter of fact, may dalawa na lang pong probinsya sa atin na may active cases ng ASF, namely Camsur and Camnorte. Samantala, nakadagdag din sa inflation ang pagtaas ng presyo sa housing, water, electricity. Dagdag pa ng PSA, mas tumaas ang purchasing power ng piso kung saan ang halaga ng mabibili ng 1 piso noong 2018 ay katumbas na lamang ng 75 sentimo ngayon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, John Lopez. Domestic tourist arrivals sa Bicol Region pumalo ng mahigit 4 na milyon noong 2024 ayon sa DOT. Bagong tourist rest area sa San Jose, Partido, Camarines Sur, papasinayaan sa darating na March 12 kasama si DOT Secretary Cristina Frasco. May report si May Encinares. Nakapagtala ng 4,381,598 na domestic tourist arrivals ang Department of Tourism Bicol noong 2024. 1,391,170 domestic tourists ang bumisita sa Albay. 1,342,430 sa Camarines Sur, 888,810 sa Camarines Norte, 411,437 sa Sorsogon, 210,681 sa Masbate, at 137,070 sa Catanduanes. Ayon kay DOT Bicol Director Herbie Aguas, isa sa mga top attractions pa rin ang Bulkang Mayon sa Albay. Isa po sa napupusuan po nila ang mga magaganda po natin mga tanawin, especially the Mayon Volcano, yung Calangwas ng Camnorte, yung Palumbanes ng Catanduanes, yung Tikaw ng Masbate. They're in love po itong mga European friends natin actually ang karamihan ng mga pumupunta dito sa Bicol Region. Bukod sa domestic tourist arrivals, pumalo din sa 54,165 ang international tourist arrivals. 16,023 foreign tourists ang bumisita sa Albay, 20,194 sa Camarines Sur, 474 sa Camarines Norte, 8,197 sa Sorsogon, 1,090 sa Masbate, at 8,307 sa Catanduanes. Top 10 foreign market, number 1 pa rin po ang USA, number 2 po yung China, Australia, number 4 is Germany, number 5 is Canada, 6 UK, 7 France, 8 Russia. Yung mga Russian, yung mga divers natin na pumupunta po sa Ticao. Ito pong, and we have also the Koreans are here, and number 10 is Spain. Samantala, sa ginanap na kapihan sa Bagong Pilipinas sa lungsod ng Legazpi kahapon, inilahad din ng opisina ng DOT Bicol na papasinayaan na ang tourist rest area sa San Jose Partido, Camarines Sur sa darating na March 12 kasama si DOT Secretary Cristina Frasco. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Tagapagsalita ng Daraga Public Safety Office nawawala. At ako Bicol Party List former Congressman Kitoko, sinorpresa ang ilang pasyente sa BRHMC. Yan at iba pa ang balita sa pababalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyanta kaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang kuya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Got! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na!
Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. 39! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Binigyan diin ng Legazpi City Veterinary Office na kailangan ding bantayan ang fur babies at iba pang pets ngayong darating na tag-init. Tulad daw kasi ng tao, maaari din daw itong tamaan ng heat stroke at dehydration. May report si Rose Belista. Para makaiwas sa sakit ngayong tag-init, bukod sa proper grooming, palaging sinisigurado daw ng fur parent na si Lolo Arnolfo na may proper ventilation ang kulungan ng kanyang 7 Shih Tzu. Kaya bukod sa stand fan, may ceiling fan pang nakatutok sa kanyang fur babies. Anya, ang kanilang fur babies na lamang ang libangan nilang mag-asawa, kaya parang anak na kung ituring nila ang mga ito. Permi ko sindang pinapaliguan, tapos ang vaccination nila dapat perming okay. Then, hindi naman pwedeng araw-araw paligo sila. Pag sa tanghali, pag sobrang init, hinihilamusan ko sila ng basahan na may tubig. Ayon sa Legazpi City Veterinary Office, ngayong nalalapit na naman ang tag-init, kinakailangan ng dobleng pag-aalaga at pag-iingat sa fur babies at iba pang pets upang makaiwas sa mga sakit ngayong tag-init. Ilan sa mga pwedeng dumapong sakit sa mga aso't pusa at iba pang pets ay ang heat stroke at dehydration. Upang maiwasan ang mga sakit na ito, huwag munang ilabas ang mga alagang hayop mula alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon, kung saan ay itatala ang pinakamainit na temperatura. Lagi rin painumin ng tubig ang mga alaga upang manatili ang mga itong hydrated. Dapat magpabakuna na yung mga barangay ng sa rabies. Pangalawa, ito pong pag-hydrate ng mga dogs ng mga pets nila, dapat meron laging inumin. Pangatlo, huwag ilakad-lakad yung mga pets during the height of the sun, yung init, para hindi po sila magkaroon ng of course yung stroke. Samantala, nakahanda naman daw na magbigay ng asistensya ang Legazpi City Veterinary Office upang bigyang lunas ang heat-related illnesses sa mga hayop ngayong tag-init. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista. Patuloy na nananawagan ng tulong ang pamilya ng tagapagsalita ng Daraga Public Safety Office sa publiko na matulungan silang mahanap ito. 5 araw na kasing nawawala ang tagapagsalita na nagpaalam lamang na dadalo sa isang reunion. May report si Hercules Barbacena. Lagi na lang ako. Napapaluha dala ng labis na pag-aalala ang 39 anyos sa si Rinaldo Margallo Jr. 5 araw na kasing nawawala ang kanyang 45 anyos na kinakasamang si Lorenzo Banyas, Public Information Officer ng Daraga Public Safety Office. Kwento niya, itong Sabado na nagpaalam sa kanya si Lorenzo na dadalo ito sa reunion ng mga dati nitong kaklase sa kolehiyo na gaganapin umano sa bayan ng Bakakay. Ngunit huli na nang malaman niya na ginanap ang reunion sa Catanduanes. Aniya, hindi niya kilala ang mga klase ng kaniyang kinakasama, kaya hindi niya alam kung paano ang mga ito makokontak. Nakakumpu ako, baka may nangyari na.
Gusto ko lang po siya makontak kung nasaan na siya. Kung kumusta siya, kung uuwi pa o hindi na. Dagdag pa niya, mabait at maalaga ang kanyang kinakasama. Wala naman daw silang matinding pinag-awayan at masaya naman umano ang kanilang pagsasama. Loren, sana umuwi ka na tayo. Maraming nag-aantay sa iyo dito. Mga katrabaho mo, pamilya mo sa Kilikaw, pamilya mo dito sa bahay. Sana umuwi ka na. Pwede man naman ito pag-usapan ko ng problema mo. Ayon naman sa hepe ng PSO Daraga na si retired Police Lieutenant Colonel Gilbert Otibar, maaasahan at dedikado sa trabaho si Lorenzo. Wala din daw itong kaaway at wala din silang maisip na dahilan para magtago ito. Kaugnay nito, patuloy pa rin daw ang kanilang paghahanap kay Lorenzo. Sabi ko naman is we were going to make a call or message sa mga naging classmate ko ng Catanduanes, mga former, mga PNP na kung sakali po na itong tao na to, dahil ang lugar na pupuntahan niya is Catanduanes, so sabi ko, tulungan nyo kami to locate the whereabouts ni ito nga ng aking PSO na si Lorenzo Jor Cabañas. Sa mga nais magpaabot ng impormasyon sa kinaroroonan ni Lorenzo, maaari kayong mag-contact sa mga numerong makikita sa inyong mga screen. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Ilang pasyente sa BRHMC ang binisita at binigyan ng regalo ni Ako Bicol Party List former Congressman Kito Ko kaninang hapon. Ayon sa dating kongresista, nais niyang personal na makamusta at malaman na rin ang mga pangangailangan ng mga naturang pasyente. Narito ang aking report. 3 linggo na mula nang makonfine sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC sa bayan ng Daraga ang 16 na taong gulang na si Jazz Friends dahil sa sakit na TB meningitis. Kwento ng kanyang mga magulang, bumiyahe pa sila mula Mobo Masbate para sa mas seryosong gamutan ni Jazz Friends. At dahil sa naturang sakit, paralisado na rin ang kalahating katawan ni Jazz Friends. Dahil dito, hirap na rin ito makapaglakad. Hindi talaga ang kompulsyon niya. Kaya na-infection na damay pati yung utak niya. Nagkaroon siya ng paralyzed. Bago lang. Biglaan lang, 16 years old. Palabas na kami ngayon, nasikaso pa lang dyan. Magdadalawang linggo na rin na nakakonfine sa BRHMC ang 9 na taong gulang na si Althea dahil sa pagsiseizures. Kwento naman ni Nanay Rachel, galing pa silang Batuan Masbate para maipakonsulta ang pagsiseizure ni Althea. Nung galing po sa Masbate City na po to, ma'am. Bali lumabas na po ito. Tapos bumalik yung pag-seizure niya, ma'am. Pinunta namin dito po, ma'am, kasi baka dito nga gagaling po siya. Si Althea at Jazz Friends ilan lamang sa 47 pasyente na binisita ni dating Ako Bicol Party List Congressman Kito Ko kaninang hapon. Bukod sa pagbisita, bitbit din ng dating opisyalang ilang inihanda nilang sorpresa. Ayon sa kanya, nais niyang personal na makamusta at malaman na rin ang mga pangangailangan ng mga pasyente na kanilang pinuntahan. At sa pagtakbo niyang muli bilang kongresista ng 2 distrito ng Albay, isa sa mga tututukan niya raw ang sektor ng kalusugan. Maraw ito sa buot na may mga araw ka na sistema. May mga nangyayaring at bata akit pa po dahil magkahilig ng sakit. Dahil hindi araw. Kaya sana mapadali po ining hospital, makatabang. Dahil mas magayon po ang environment, siyempre mas madali sa inyo makarecover. Bukod sa pamamahagi ng gift packs, tinupad din ng dating kongresista ang wishlist ng mga pasyente, katulad ng kahilingan ni Jazz Friends na wheelchair. Sana tuloy-tuloy ang kanyang serbisyo at supportan din ng mga tao dahil siya ay nakakatulong sa lahat, lalo na sa mga problema sa ganitong kalusugan. Siyempre, natutuwa na naibigay ang hiniling niya para magagamit niya sa lakad. Malaking pasasalamat po namin po kasi kahit hindi kami taga dito, nabigyan ng regalo po. Samantala, nag-donate din ng stand fan si Ko para sa mas maayos na ventilasyon sa loob ng PIDGA ward. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Angeline Dagta, ang inyong tagapaghatid balita. Salamat at happy weekend!